Look alike daw, look alike. Okay. Okay, baba ko lang to, ha? Truly, it is an honor. Pwede ba natin baba ko? Yeah, alright. Check one. Truly, it's an honor to be here, and I know itong isi-share ko is really God's story, And I do believe na lahat po tayo naman may pinanggalingan na hindi maganda, may background tayong hindi maganda. But for me, ganda ng sagot ni Lord dyan, It doesn't matter. Kumbaga kung ano ka ngayon, yung kung paano ka ginawa ni Lord ngayon, yun yung pinaka-importante. So, before that, okay ba mag-pray tayo? Short prayer. Lord, we want to thank you. We want to commit to you this afternoon, Father God. We thank you for this wonderful worship congress, Father God. Truly, Lord, talagang advancing God's kingdom and building God's people po ang talagang pakay namin. Maraming salamat sa bumubuo nito, Lord. And for today, Lord, may your testimony be filled talagang ng Holy Spirit, Lord, at makarating po sa bawat isa na nandito ngayon. And in Jesus' name we pray. Everybody say amen. Alright. One of the very famous verse in the Bible, madalas natin ito ginagamit, is Jeremiah 29 verse 11. And lahat to talagang maraming gumagamit nito. It says, therefore, I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a bright future. Ito, ang laki ng impact nito sa akin because when I was a child, ipakita ko lang yung aking picture. Nandiyan na ba, sir? Ayan, medyo nabili. Ako po yung... mga kapatid ko po yan The other two, nasa States na po ngayon. So ako po yung pinaka all the way to your right. Ayan. Kita niyo yung box. Apple cut. Ayan po yung uso dati, So that was me when I was, I guess, mga 5 years old. And alam niyo yun, yung batang maraming actually, wala nga pangarap Walang pangarap, naglalaro lang sa kalye. Pinapaiyak ng mga kapatid. Ako po yung iiyakin sa magkakapatid, Hindi ko lang nailagay dyan yung picture ni Jason. Si Jason talaga, Jason Zamora, my brother. Siya talaga yung nakasama ko, But during my younger years, sabi ko nga ako yung inaaway ng kapatid ko. Si Jason yung tagapagtanggol. Tapos ginugulpi-gulpi. Iyakin lang ako, hindi ako lumalaban. And sabi ko, sa akin, wala yun. It doesn't matter. Tapos isa rin ako, siguro marami dito sa kabataan dito na sobrang shy type kayo, sobrang mahihain. Meron tayong tinatawag na inferiority complex, di ba? Mga introvert tayo. And hanggat maaari, ayaw nating magsasalita. That was me also. When I was, nung teenager na ako. And di ko alam basta si God ang kumilos para sa atin, imumold niya kayo, gagawin niya ang lahat, And I never imagined myself speaking to the crowd. Siguro, pinakamaraming na tao na nakapag-share ako ng testimonies around maybe 5,000. It was a big gathering ng mga Christians and unbelievers also. But I do believe, lahat po tayo, ginagamit talaga ng Panginoon, At yung mga ating mga kwento talagang very powerful. It doesn't matter kung ano nga yung status natin pero what matters most is kung ano na yung faith mo ngayon, ano yung pinaniwalaan mo, at kung paano ka na binago ng Panginoon. As I was saying, meron akong inferiority complex before. Ayoko talaga yung na-expose sa labas, sa school, mahihayin ako. Alala ko nga nung nasa grade school, high school na ako, kahit alam ko yung sagot, hindi ako sumasagot, hindi ako nagtataas ng kamay. Dahil ang feeling ko, baka mali yung sagot ko. Ganun yung laging nauuna sa akin. It's always the negative thing. Pinapangunahan ko na yung sarili ko, hindi, mali itong sagot ko Pero in the back of my mind, tama lahat Every time sinasabi ng teacher na yung mga sagot, tama yung sagot ko Sabi ko, kung dati pa lang ginagawa ko na yun, siguro mas ibang tao pa ako ngayon. But then again, God is sovereign, di ba? May purpose siya bakit tayo
ginawang ganong klaseng tao. No? And then, nung high school ako, dito lang ako nag-start sumayaw. It was first my brother, si Jason Zamora, who started in, back then we were called Octo Maneuvers. Kasi yung Octo Arts po is a recording company, and yung Maneuvers, doon po talaga nag-start. So it was in 1988, imagine mo, 2018 na ngayon. It's my 30th anniversary. 30 years, and still, thank you Lord. Sumasayaw pa rin. Talagang purihin ng Panginoon. Ano? And going back, si Jason, accidentally, I could say accidentally, nag-audition siya because yung girlfriend niya noon was part of a dance group sa Octo Arts. So nung kasama niya yung girlfriend niya, he went to the office, may audition ng Maneuvers. Very timely, may audition. Pero si Jason, hindi handa, wala naman siyang dalang music. Kasi pag may audition, kailangan may dalang music, you have to dance for at least 2 minutes. Eh si Jason, what he did was, very bibo na tao Magkabaliktad kami ni Jason, o extrovert naman siya, talagang siya yung laging namumuna, bibo. So what he did was, wala siyang music, inon niya yung radyo nung receiver. Sabi niya, sa radyo na lang po, maghahanap ako ng mabilis na tugtog. So nagulat yung mga boss doon, parang dito pa lang nagkaroon na sila ng idea na magaling siguro itong batang ito. So truly, nung pinatugtog, hanap lang siya ng mabilis na tugtog, ginawa niya yung mga steps ng maneuvers na which that time pina-follow namin sila. Nire-record namin sa Betamax. Baka hindi na nila alam yung Betamax. Betamax, VHS. Kinokopya lang namin yung sayaw. So yun yung ginawa niyang sayaw, and then na-impress sa kanya yung boss. Siguro hindi dahil dun sa sayaw niya, but yung character niya, na to do that thing. Biro mo, sa radyo lang, maghanap ka. Eh lahat tayo, pag may audition thing, kinakabahan tayo, whether we are prepared or not. Kakabahan talaga tayo. So si Jason, nakapasok po sa Octo Maneuvers. And then after 8 months, sumunod po ako. Pero naalala ko, noong time na yun, hindi talaga ako marunong sumayaw. It was really Jason, my brother, who taught me how to dance. Kasi nakita ko si Jason na talagang pag sumayaw, grabe talagang sinisigawan ng mga tao, di pinapalakpakan. Nung high school kami, sa school namin yan. Pero pag ako na yung sumasayaw, natatawa yung mga kaklase ko. They were teasing me. They were saying na napaka-lousy naman magsayaw ng kapatid. Sana si Jason na lang. Kaya pala si Jason lang yun sa maneuvers So ako, pasok dito, labas doon. Hindi ko talaga pinakinggan yun. So, I took the challenge. Ginawa ko talagang, okay, Kuya Jason, tutuloy ko tong pagsasayaw pero please bear with me, pagtsagaan mo ako. Talagang tsinaga ako ng kapatid ko, tinuruan niya ako gabi-gabi. Kahit na wala ako sa timing, very ako sa music, hindi ako masyadong, mahilig ako sa music, pero yung timing ko talagang wala talaga during nung high school ako. But then, training. Talagang dumating sa part na training, at yung choreographer talagang may massive punishment pag hindi nagagawa yung mga dapat namin gawin. So natuto ako. So after a few years, after a year, 1989, first major concert namin with Gary Valenciano. It's called Nagmamahal Gary. It's an anniversary concert. Ginawa pa ito sa, kung familiar kayo, dyan sa Quirino Grandstand. Imagine mo, billion yung tao doon that time. Dahil peak ni Gary Valenciano yun 89 hanggang 2000 talagang, kahit naman hanggang ngayon, peak pa rin ni Gary. And talagang ang dami pong nanonood. Ayan po yung picture ko nung Gary was our mentor. Kita niyo po, yun po ako nasa right din, yung pangalawa. That was me, kahit na mukhang hindi ako. Ayan. So, dyan po nag-start talaga lahat yan. Noong time na yan, the maneuvers na po ang tawag sa amin dahil umalis na po kami sa Octo. So, ayan. That's John Supan, si Oriel po, yung nasa pinakadulo yan. Siya po yung founder ng Maneuvers, pero he lives in the States now. And ayan, dumating yung time na ang dami na namin talagang mga shows as Maneuvers. We were backup dancers of Regine Velasquez, si Jaya, si Jamie Rivera, lahat po ng mga big artists, Joey Albert, Ogie Alcacid, napakarami po na talagang binakapan namin. And talaga pong, it's really a blessing. And then, one time, so nag-picture na. Okay lang yan.
Ito yung panahon na dumating po yung isang member namin, si Totit Gonzalo. Can you show his picture? And he was the original dancer of Gary Valenciano, no? Early 80s, called the Knapsacks, kung narinig nyo na yun. Knapsacks, siya po yung original dance group ni Gary. But then, busy na sila from Japan, nawala na sila lahat. Dumating kami maneuvers. So itong si Totit, nag-retire na yan from dancing. He became a pastor sa Corpus Christi. I don't know if you know that church sa Aurora Boulevard po yan in Cubao. And he turned out to be a pastor. Pero to si Totit, 4 po yung anak niya, puro babae. And hindi niya rin kinaya yung financial status niya. So he decided to go back to dancing. So what he did was, lumapit siya kay Madam Angeli, yung wife ni Gary Valenciano, yung boss namin. Sabi niya, Madam, pwede ba ako pumasok sa inyo as messenger, hindi as dancer, because nag-gain na siya ng weight noon and alam niya na out of shape siya. So pumasok siya as messenger. Sabi ni Angeli sa kanya, bakit ka magiging messenger? Ikaw yung original dancer ni Gary Valenciano. Dapat pumunta ka sa maneuvers, hindi ka na mag-audition. Just rehearse and do their dances. Pag okay ka na, just tell me, sasalang ka na namin. So automatically, si Totit, na-bless siya dahil muli nabalik siya sa maneuvers. And then from there, sumayaw siya from 1992 hanggang 99. And then to cut it short, itong si Totit nagkaroon po ng isang disease or illness na very rare. It's called dermatomyositis. It's a illness na parang kinakain yung laman niya sa skin, sa muscle niya. So in just a span of 3 weeks, so from huge na parang natawag namin sa kanya, Schwarzenegger, laki ng katawan eh. Talagang pumayat po si Totit. Sobrang payat and he had to use a stick. Dahil para lang maglakad siya. In just 3 weeks time, hindi po nakita kung ano yung sakit niya eh. Pero nung last na nagpunta siya sa St. Luke's nga, doon pa lang sinabi na this is a rare case, rare disease. So it's dermatomyositis, wala siyang cure talaga. So all we did was really pray for him, nililay hands namin siya, lahat ng mga kaibigan namin pastors from different churches, pinapunta namin, kinausap siya dahil si Totit po, isa sa mga maneuvers ng napakaraming kaibigan at napakarami pong mga kakilalang mga churches. That's why during nung wave niya, napakaraming bisita po, nagugulat po lahat sa industriya namin. Bakit ganito itong tao na to? Hindi naman siya famous on TV or ano. But he was famous as a dancer. Pero grabe yung impact na binigay po niya sa mga tao, especially sa mga young ones. So itong si Totit, nagkaroon po ng sakit yan na dermatomyositis. Pero siya po yung isa sa mga instrumento para talagang makilala namin si Lord. Well, Gary V is one. Pero si Totit talaga siya yung kumakalabit sa amin. Every Sunday, sa ASAP show namin, nung sumasayaw pa kami, sinasabi niya, hey, come on guys, let's go to Victory. Mag-church muna tayo. And during that time kami, okay lang kami dito, cool lang kami. Hindi namin kailangan yan, mas kailangan mo yan. So, hindi kami nakikinig sa kanya. Pero nung napakilala niya kami sa halos buong congregation ng Victory, yun na, nung pass away siya, talagang na-bless kami dahil parang si Totit is an instrument na para makilala namin ng Panginoon eh. I mean, all of the seniors, mostly 80% of us, nung nawala si Totit, naging Christian kami. I mean, we were Christians before, nung Gary V time, pero alam mo yun, kami yung tipong churchgoer, okay, we have a relationship, by word lang, pero in action, hindi mo makikita na Christians kami. Pero with what happened to Totit, sabi ko, every time nung mag-worship ako, lagi ako nagbe-breakdown. Sabi ko, Lord, di ko alam bakit nangyayari sa akin to. Hindi naman because of Totit na nawala siya, pero doon ko naramdaman yung Holy Spirit eh. Na nag-move na sa amin, sabi ko, iba na to, Lord. Sabi ko, nag-wonder kami, bakit ang maneuvers? They started in 1985 and up to now, meron pa rin maneuvers. Sabi ko, ano yung meron sa maneuvers? Noong dati, inisip namin, yung mga seniors, sila kasi yung nagbigay ng pangalan dyan sa maneuvers, kaya sumikat, nagkaroon ng mga ganyan. Pero now, wala na eh. It's different. Different genre na, ibang generation na yung nagpapatakbo ng maneuvers. They still exist.
Nasa asa po sila, kung gusto nyo sila mapanood sa TV, but on the corporate world, kilala pa rin yung maneuvers. They call themselves Maneuvers Ignite. And yung nagmamanage po sa kanila is one of the pioneers ng maneuvers. And talagang sabi ko, Lord, may mission yung maneuvers. Bawat isa sa amin may mission. Hindi lang kami basta sumasayaw. And ngayon, sabi ko nga, before meeting Christ, okay, may mga bisyo and everything, exposed kami sa lahat. Pero grabe, when we met Christ, talagang totally nag-iba lahat eh. Pati yung mga, nagkaroon kami ng mga ministries, yung mga outreach, speaking engagement, something like this, yung mga for the youth, dance workshops for the youth. And then not only that, hindi lang namin sila tinuturuan sa kanilang mga craft, but at the same time, tinuturo namin sa kanila on how to live a life with Jesus. Kumbaga, yung transformation na ginawa sa amin ni Lord, you might as well dapat na-experience din nila eh. Di ba? And then what else? What's after Toti? Ayan, yung logo po namin, na ginawa po namin yan, I think mga mid-90s, ano? Makikita nyo po, it's a fish. Pero usually, pag nag-create tayo ng fish, it's the other way around, di ba? Pero naisip namin na yung Maneuvers Dance Group, against the flow na kami. Hindi na pwedeng, okay, dito tayo, flow dito, flow doon. Kami, we go against the flow. Kaya, ni-reverse namin yung fish. And then at the same time, may M lang. So, that's Maneuvers, yung M and VRS. Okay, next slide. Ayan, of course, noong 2014, ay married itong aking wife. Kilala niyo po ba yung aking asawa? Si Joff po, sa church namin, Joffany po siya. Pero sa industriya namin, she's known as Joffay. Ayan. And meron na kaming napaka-cute na baby. It's there also, in my slide. Her name is two boys ko. Ayan, mga grown-ups na ang aking two boys. Before I met my wife, nagkaroon pa ako ng dalawang anak. Ayan, si Job is already 26. And then Javen is already 18 years old, turning 19 this April also. Si Javen na lang po yung nag-aaral sa college ngayon, yung isa graduate na. And I'm truly blessed, napakabait nitong mga batang ito. Nakaka-bless talaga. Okay, moving on, that's my Zamora kids. This is my mom. Ito yung mom ko, ever since nung naging Christian ako, pinagpe-pray ko din siya, gaya ng ginawa ni Pastor Bob. Pag may book kang ganyan, pinagpe-pray mo, nililay hands mo. Nasa Amerika na po kasi yung mom namin ever since. Kaya pinagpe-pray ko siya na maging Christian. Eh, naging Christian siya noong, I think, 5 years ago. And she's already in the States. Married also, napakatahimik na ng buhay. And yun, yung brother ko, si Jason Zamora, who is also part of Victory. And then, next slide. Ayan. Yung tito ko naman, that's my Tito Peo, who took care of me. Kasi yung mami ko, nung time na maliliit pa kami, nasa States na siya. So, dapat susunod kami. She promised us na susunod kayong dalawa, Jason and Joshua. But hindi nangyari. Naging miserable yung buhay niya sa Amerika. So, it so happened na binigay niya kami dun sa uncle namin, which my uncle took care of us. Talagang pinag-aral niya kami and binigyan niya kami ng magandang buhay. At pero marami kaming mga ups and downs sa aming mga tito, sa aming tito, pero nevertheless,